Attorney, ibig bang sabihin ng mga linyahan mong yan, eh, may na-identify na po ba ang pamilya? Alam ko po na nasa panahon kayo ng pagluluksa dahil sa pagkawala po ni Congressman Rodel. Pero may napag-usapan na po ba sa pamilya kung sino po yung papalit sa kanya na tatakbo sa pagka-alkalde? Meron na po. Meron na pong napag-usapan na kung ano ang mga possible scenarios kasama po ng aming mga allies. Pero yun po, inuulit po, wala pang final. Kasi po, ayon sa batas, pwede pong i-substitute si Daddy pagkat siya po ay tumakbo na sa NUP. At pwede po siyang ma-substitute. Ayon sa batas, pwede lang mag-substitute sa kanya ay ang mga kaapelyido niya. Tama po. Ngayon po, nakita niyo naman po, ang aming kaharap ay isang, sabi ng aking ina, ay isang demonyo, kampon ni Satanas. Kailangan po talaga kami mag-ingat. So, amin naman po is ang importante sabihin sa mga tao ng daraga na tuloy po ang laban. Huwag po matakot, tuloy ang laban. Tuloy ang laban sa mayoralty race. Nga lang po, mas malapit na po sa eleksyon namin i-re-reveal o ipapakilala kung sino talaga sa amin. Para ho, mahirap kasi na malagay kami sa crosshairs, kumbaga umatarget agad. Pagkatapos ng mga karumal-dumal na pangyayaring ito. Kaya... Pero ang malinaw, dahil nasa batas din po, so isang batokabe pa rin po ang lalaban sa pagka-alkalde dyan sa daraga. Tama po. Tama po yan. Klaro-klaro po. At doon sa mga, at doon sa napagdesisyonan po ng pamilya na iyon ay kung ano yung inilatag ni Congressman Rodel Batokabe for daraga, for the people of daraga, yung mga senior citizen na lagi niyang binibisita, yung opo, opo. Nakikita ko po lagi sa post niya, eh, yung mga community na binibigyan ng patubig, hindi ho ba, yung pa rin po ba, at yung mga concern ng ilan pa dyan sa daraga, yung pa rin po ba yung i-address ng inyong ng grupo, ng inyong pamilya, rather? Opo, sa madaling salita po, opo. Nananawagan na lang po ako sa mga kapwa daragenyo namin at saka na po yung mga kapwa Bicolano namin na natulungan ng aking ama sa pagmagitan ng pagiging congressman niya sa political party list. Patuloy po ang ating pagtulong. Hindi po kami papayag, hindi po tayo papayag na dalawang beses siyang mamatay. Mamatay siya mismo at ang legacy niya po. Hindi po, patuloy po iyan. So, onting pasensya lang po at siyempre may onting pag-stoppage dahil nga po sa inaayos ang kanyang pagkaburol. Pero ipapatuloy po yan. Huwag silang makapa. Tama po ba doon sa schedule na ipinalabas ninyo? Yung pa rin po sa at 31 po naka-schedule ang libing ni Congressman? December 31, 10 a.m. Daraga Church po. Sa Daraga Church. At hindi na po dadalhin sa House of Representatives. Hindi na po, ulitin ko po, hindi na po dadalhin ng katawan ng aking ama sa House of Representatives. Pero ngunit po, magkakaroon po tayo ng memorial sa House of Representatives. Isa po siyang one whole day event. Details to follow pagkat po hindi pa namin naayos sa new year na po namin. At mapupulito po. Naunawaan po natin. Pero balikan ko lang yung binabanggit mo, Attorney Justin, medyo na, maganda no, na yung na binabanggit mo na hindi natin papayagan dalawang beses mamatay. Unang-una yung katawan at yung kanyang legacy. Nasa inyo po yung pagkakataon kung gusto ninyong kausapin yung mga taga-albay na umaasa na sana ay matulungan, hopefully, ng inyong ama. Pero may assurance naman po kayo na itutuloy ninyo yung mga nasimulan niya at isang batokabe pa rin yung papalit sa kanya sa eleksyon, baka gusto niyo po magbigay ng mensahe sa kanila. Opo. Sa kapwa albayano ko, lalo na po ang mga kapwa daragenyo ko, padabaon ka mong maray kanamak ko. Ibig sabihin, mahal na mahal ko sila ng ama, na tatay ko. Huwag po kayong mag-alala. Ibuburol lang po namin ang katawan ng aming ama. Pero, yun lang po ang ibuburol namin, ang kanyang legacy, ang kanyang mga gawain, ang kanyang mga proyekto at inisyatibo para sa daraga, as in, at
para sa Taraga, pati sa buong Bicol at pati na lang sa buong bansa dahil siya po ay isang congressman of national ang kanyang scope. Hindi po natin yan ibuburol. Ipagpapatuloy natin yan, ipapausbong, ipapalaki at papamahagi pa. Huwag po kayong mawala ng pag-asa. Labanan natin itong katakot-takot na nangyari sa atin. Malapit na po ang justisya. Hang in there, kaya natin ito. Mm-hmm. At kung may mensahe naman po kayo doon sa masakit man po, pero yung nasa likod ng pangyayaring ito sa inyong ama, ano po ang nais ninyong iparating sa kanila? Uulitin ko na lang po ang mga sinabi ng ating mahal na Pangulo. Ang it is a straight line, not a diverted one. Diretso lang po ito at lahat po nakatingin sa iyo ngayon. Ikaw na, kung hindi ikaw yan, ignore it. Pero kung ikaw yan, alam mo na ang mga sinabi ng ating Pangulo. Tapos po sa mga malapit sa kanya, sa mga nakakaalam, alam niyo po ang abilidad ng ating mabuting Pangulo. Alam niyo po na isa isang leader at isang maasahan na public servant. Hindi po siya pumapayag sa kanitong klaseng hustisya. Mabuti na po nga lumabas na po kayo dyan sa inyong masamang ginagawa. Tumulong na po at ituro ang mastermind. At inuulit ko lang po, 15 million na po ang Intelligence and Bounty Fund na bibigay sa mga tutulong sa investigasyon namin. Attorney Justin, panghuli na lang. Apo. Alam natin na biglaan itong nangyari, gaya ng nabanggit ninyo nung nangyari ito sa Albay, kayo ay nandito sa Maynila. Mensahe sa inyong ama? Mahal na mahal po kita, ama. At sir, kasi hindi pa ako masyado, hindi ko pa actually inano yan eh. Ay nako, hindi ko pa naghahandaan na talagang magpaalam sa aking ama, pero yun lang, siguro mahal na mahal kita, ama. Daddy, sana moving forward, we do you proud po. Sorry, yun na humuna eh. Talagang hindi pa ako. Mentally, hindi pa ako emotional. Magpaalam sa akin, ama. Attorney Justin Batocabe, maraming salamat sa pagpapaunlak ng panayam dito sa Pasada sa East 30. Ang aming pong dasal at pakikiramay sa inyong pamilya at naway mabigyan po ng hustisya ang pagkamatay ng aming kaibigan ng iyong ama na si Congressman Rodel Batocabe. Walang anuman po. Salamat po sa inyo, sir.